Ayun po, magandang araw sa ating lahat. Mabuhay po. Ngayon ang i-discuss naman natin ay tungkol sa pag-disassemble, assemble, pag-aalaga at pag-upgrade ng ating unit. Pero bago natin simulan, ay ako nga pala ang inyong lingkod, Sir Mark Anthony Ferrer, Teacher 1 from Araling Panlipunan Department. So, start tayo. Ayan. So, yung presentation ko po magtatagal ng 30 minutes. Yun lang pong pinakakailangan at pinaka-basic ang i-discuss. Kasi, syempre, hindi naman ho tayo bigla magkakalkal ng laptop or ng desktop nang bigla-biglaan na lamang. Yung basic lamang yung ating kailangan. So, kung meron kayong mga gusto pang malaman tungkol sa aking presentation, maaari po kayong mag-chat sa akin through Facebook, Messenger, or pwede nyo po akong i-text kung meron po kayong personal number ko para sa inyong mga katanungan kung gusto nyo pa pong mas mag-dig in sa ating topic. So, simulan natin sa objectives. Nais po nating malaman yung mga basic concepts ng pag-assemble, disassemble ng desktop and laptop. Tapos, ma-apply itong mga basic concepts na to para ma-maintain natin yung desktop sa yung laptop natin dun sa kanyang optimal performance. Kasi meron tayong mga problema minsan na kinakaharap na biglaan na technical na natatakot tayo kasi hindi natin alam. So ito, ika-clarify natin ngayon para kung sakali man meron tayong ma-encounter na biglaan, hindi tayo matatakot na, yung unit ko bigla nang nasira, paano nang gagawin ko, sino na iko-contact ko, bibili na ba ako ng bago. So ito yon para ma-clarify po tayo. So, ito muna yung dapat nating tandaan. Number one, research. Kailangan natin to. Okay, mag-research tayo, maghanap tayo ng mga importanteng materyales, yung mga informative na magtuturo sa atin kung paano mag-assemble at disassemble ng laptop or ng ating desktop. Kung tutuusin po yung 30 minutes sa presentation ko ngayon, talagang hindi kaya yung para matuto tayo mag-assemble sa disassemble. Pero titignan natin kung paano pa tayo matututo ng continuous. Kumbaga, hindi lang dito nagtatapos. Number two, ask for help. Siyempre, from a known technician. Siyempre, yung meron din kaalaman talaga yun. Alam natin kumikilos o gumagawa, nakapagbuo na talaga ng mga units. Minsan naman, pwede tayong mismong sa kung saan natin kinuha yung laptop natin. Halimbawa, sa Acer, support center, sa Dell, yung mga support center and stuff nila, pwede tayo doon pumunta. Or pwede din tayo sa mga kakilala ng kakilala natin na talagang gumagawa. Next one, watch. Yan. Nood tayo ng videos. Ako talaga, mostly, yung mga ginagawa ko ay napanood ko. Okay, talagang self-learning. Kasi ang hirap na matutunan yung isang bagay na ayaw mo naman talaga. Naging interest ko lamang yung pagbuo ng computer, yan, paglilinis, pag-aayos, pag-maintain kasi gusto ko. Okay? Yung talaga yung interest ko. So, ayan, note tayo ng videos, tapos tanong, tapos research, tapos punta tayo sa susunod. Ngayon, yun yung tanong di ba? Saan tayo maghahanap ng mapagkukuhanan ng ideya? So, punta tayo kay Google. So, kahit ano naman yata ang hanapin natin, makikita na natin kay Google or hinahanap natin. So, type lang natin doon kung meron tayo mga tanong about doon sa unit natin. Mamaya tuturuan ko kayo kung paano mag-search ng tama. Tapos, video hubs like YouTube. Yan. Kung gusto natin manood, step by step. Ito pwede natin i-post as gawin natin. Tapos, panoorin ulit natin. Tapos, post. Tapos, replay kung di natin naintindihan. Tapos yun nga, people who know a lot in computer. Siyempre dun tayo sa trusted, yung talagang kilala natin, sa kanire-recommend. Okay. Things to do before assembly and assembly again, practice patience. Huwag tayo magmadali, no? Don't rush the process. Do it slowly but surely. Maraming nagkakamali kasi masyado silang nagmamadali. Na nararush sila na walang gamit o kaya halimbawa na lang ay isasarado na lang, may nakalimutan pa silang screw kasi gusto nilang matapos kaagad. So, para hindi tayo, alam niyo na, magkamali, dahan-dahan lang. Tignan natin, okay lang mabagal, basta sure. Okay? And lastly, ito, ironically saying, nakalagay siya dito, pero nakakatawa. Nagtuturo ako mag-assemble sa disassemble, tapos sasabihin ko to, don't open your unit. Kung meron kayong desktop
or laptop na gumagana naman, huwag nyo nang buksan. Okay? Kung hindi naman siya naglalag, hindi naman siya nag-slow down, huwag nyo kaagad siyang buksan-buksan. Buksan biglaan. Tanong muna kayo dun sa kakilala nyo or search muna kayo sa internet bago nyo buksan. Tandaan natin yung hardware, yun yung pinakalas natin na gagawin. Yun na yung pinakadulong-dulo. Kasi baka masolve naman ng software, baka masolve naman ng konting linis lang externally, hindi natin kailangan buksan kaagad. Okay. So ito, isang halimbawa ng para malaman natin or matutunan natin kaagad siya sa pamamagitan ng panonood. So ito ay si PC Express. Isa siya sa kilalang mga PC hubs na bumubuo talaga ng desktop. Ito, nire-recommend ko siyang panoorin muna natin. So kung kaya nyong i-screenshot, yan, screenshot nyo siya, tapos puntahan nyo mismo doon sa YouTube. Or pwede nyo din siyang, kapag natapos yung presentation, i-click kunin nyo yung presentation ko kay Sir Ronald, tapos i-click nyo lang tong link na to, then mapupunta na kayo doon sa mismong page nila para mapanood to. Okay, so ito, how to build a PC. So, parts pa lang to, okay? At in Tagalog siya, yun yung maganda. Next one is yung kung paano na siya isubuin, paano siya pagsama-samahin ng tama, step by step. So, dito pwede natin siyang i-post, pwede natin play, pwede natin i-replay, ayan, dahan-dahan. So, ang tanong is, bakit hindi ako mismo yung nagtuturo nito? Bakit kumukuha ako ng iba pang tao? Again, mentorship. Kung sino yun mas magaling yung presentation, dun tayo. Okay? So, limited lang din kasi yung gamit natin ngayon. Kung pipilitin natin ipakita dito lahat ng paano, kung paano gawin o paano buuin, baka ako na lang yung nag-present at hindi ko na mabigyan ng chance yung iba pang tao na dapat magsasalita. So again, screenshot nyo lang to. Or ito din, yan, screenshot nyo lang din. Then, yan, panoorin nyo na lang. I-save. So, yun yung sa desktop. Eh, paano sa laptop, sir? So, sa laptop naman, nandito, uh, look for your laptop model. Kadalasan yan, nasa ilalim ng laptop natin. Meron kayong makikita dyan na dalawang sticker. Okay. Tapos, makikita nyo dun yung pangalan ng unit ninyo. Ayan, nakalagay ThinkPad X1 Carbon. Tapos, ito yung isa-search ninyong product name. Okay, so saan nyo siya? Again, isa-search. Dito, sa Google. Sa paring Google Chrome. Yan. So, laptop model plus the word disassembly, then enter. Then, lalabas na lahat ng video na nagpapakita ko paano siya disassemble. Meron pa tayo dito nakikita, nakaglove siya. Meron pa siyang electrostatic na cable para hindi siya nakaka-ground kasi delikado din yung nagwo-work tayo ng nakapaa, nakatapak tapos sa semento. Konti kasing electrical charges lang nung kamay natin mag-short yung board. So, yun yung ilan at binabanggit nila yan dito sa mga videos na yan kung paano siya talaga gawin. So, ngayon alam na natin yung laptop disassembly, saka yung desktop disassembly. Ganun lang pala, i-research natin. Yes, research din, panoorin natin. Kailangan mo na ba siyang gawin kaagad? Actually, hindi naman. Pwedeng kapag halimbawa, parang bumagal yung laptop ko, tignan ko kaya. Okay? Or magtanong muna ako. Yun, doon yung papasok. Kailangan kasi natin alamin muna yung proseso bago tayo biglang mag-jump doon sa paggawa. Okay? Para hindi tayo malito, hindi tayo magkamali. Again, patience. Dahan-dahan lang. Next one. Bakit mo kailangan i-disassemble yung laptop mo o yung desktop mo? So, unang-una, may na-experience kang hindi tama. Halimbawa, ginagamit mo siya biglang sobrang bagal niya. Di naman siya nag-update. Tapos ang ingay ng fan, ang init ng unit. So, meron something dun sa hardware na hindi mo na kayang masolve by software. Next one, you want to improve your laptop or desktop performance. Sino bang may gusto ng mabagal na laptop, 'di ba? O kaya desktop. Lahat tayo gusto natin na mabilis. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano natin mapapabilis or paano natin makukuha yung optimal performance ng ating mga laptop. Next one. You want to learn more the parts of your system unit. Gusto mo lang siyang um, kalikutin. Gusto mo lang na malaman yung parts, paano siya gumagana. So, pwede naman yun. Pero beware na kapag ginawa nyo to,
again, ingat tayo. Okay, para hindi natin madisgrasya yung unit. Tapos, doon tayo sa 10 hardware issues and how to solve them. Ito yung usual issues na nare-receive ko kapag may nagpapagawa sa akin ng desktop or ng laptop. So, napakadali lang nitong gawin. Basta't meron lamang tayong proper tools na nabanggit doon sa mga nauna nag-talk at mga proper knowledge and skills kung paano siya gagawin. So, issue number 1. Okay, yung unit mo umiinit. Paano mo malaman umiinit? Yung keyboard niya mainit, yung singaw, yung fan maingay. So, anong pwedeng solution doon? Ang solution doon, unit cleaning. Talagang i-disassemble mo siya. Mahirap linisin yung unit na nakasara. Kung desktop yan, madali yan linisin. Pero kung laptop yan, mahirap. Okay, kailangan mo din ng thermal repasting. So, ano yung thermal repasting? Yun yung likido sa pagitan ng CPU mo sa kanang heatsink mo. Natutuyo kasi yon sa sobrang tagal. Pag natuyo yun, hindi na siya ganun kagandang conductor ng heat. Hindi niya kagad ma-dissipate at hindi mailabas doon sa system. Kaya umiinit minsan yung unit natin, lalo na yung sa may keyboard na part o kaya dito sa may palm rest. So, next one. Issue number 2. Yung unit mo hindi nagbubukas, pero meron LED indicators. Makikita mo naman yun. Pag sinaksak mo sa charger, o kaya pinindot mo siya ng on, makikita mo meron ilaw, pero hindi siya nagbubukas. O kaya kung magbubukas man siya, magpa-flash lang siya, tapos black ulit. Pero alam mo nagbukas siya. Ibig sabihin yung RAM, pwedeng natagtag, kaya medyo na-disalign yung mga pin sa loob. So, kailangan mo lang na reinsert or yung RAM is mismong defective na or sira na. Kailangan mo na siyang palitan. Next one. Number 3. Unit shows slowness in booting up. O kaya kapag nagta-transfer ka ng files, ang tagal-tagal, samantalang nun tinransfer mo naman to sa ibang computer, ang bilis-bilis pagdating sa'yo, ang bagal-bagal. Tapos, pag magsha-shutdown ka, tagal-tagal din, di ka naman nag-a-update. Ayan. So, ano yung solution dyan? Yung hard drive. Pwedeng matanda na yung hard drive, kaya sobrang tagal na niya magpasa ng data. So, ano lang pwedeng gawin doon? Pwede natin siya reformat. Pero yung reformat, yan ay pang samantala lang. Ang pangmatagalan is replace. Palitan natin. Okay, pagpalit natin, sabay na natin ng upgrade. Mamaya pag-usapan natin yung upgrade. Next one. Issue number 4. Yung unit mo, naglalag. Pag nag-open ka ng application, halimbawa Adobe Photoshop, naglalag siya, tagal. O kaya kapag nag-Google Chrome ka, 3 tab yung naka-open mo, 2 YouTube, isang Facebook Messenger, tapos ang tagal niya, tapos hanggang biglang huminto yung mga umiikot-ikot do sa gilid ng Google Chrome, tapos hindi na siya nagre-respond, tapos may sasabihin sa'yo si Windows na not responding. Ang sweet. So, ibig sabihin nun yung RAM size mo is na kuha niya na yung maximum capacity niya or yung peak level niya. So, hindi na siya naglo-load. Ibig sabihin, masyado maliit yung RAM. Kailangan natin siyang taasan. Okay, upgrade natin sa mas malaking capacity para mag-handle siya ng mga application. Issue number 5, unit is turned on but not showing anything on the screen. Ito, madali lang ito malaman, display. Yan, pwedeng display yan. Pwedeng kailangan lang i-reconnect or kailangan talaga palitan yung buong display. Usually, nangyayari yan dun sa mga laptop na bukas, sara, bukas, sara, bukas, sara, tapos pasok lang sa bag. May nakaipat na papel sa gitna nung desktop o kaya halimbawa ng laptop pala, sorry. Tapos halimbawa doon sa desktop naman is either hindi mo na-connect na maigi yung cable cord sa likod, may tumakbong bata, natabig yung cable cord, kaya ganon. Ayan, display lang yan. Pwedeng connections lang. So, ito, madali itong isolve, pero sana wag tayong umabot dun sa part na crack yung display. Yan, makikita kagad natin yan. Kailangan na yung palitan. Next one, issue number 6. Unit is turned on, pero black screen. Pero bigla may lalabas na white text. Tapos di siya nagtutuloy. Yung white text nandun lang. Maaaring nakalagay doon is PCIe, o kaya no boot up device is detected. So, pwedeng ang may sira is yung hard drive, nag-fail siya, or na-corrupt.
Kaya yun lang ang pinapakita niya. So, etong ganito, ang solution dyan, kaya natin yan, i-reformat natin. Pero bago natin reformat, kailangan muna natin siyang i-back up. Kasi yung ibang technician, di na sila nagba-back up, reformat na lang kaagad. So, back to zero. Sayang naman yung mga pinaghirapan natin. Next one, issue number 7. Nagbo-boot up siya. Okay? Pero hindi nag-charge yung battery. So, pagtingin mo doon sa pinakababa, lower right corner ng iyong laptop, is hindi siya nakalagay doon. Battery is plugged in but not charging. So, anong kailangan mong gawin doon? Kailangan mong, kung yan ay removable battery, kailangan mo tanggalin mo yung battery, then uninstall mo yung driver ng battery. So, software na yon, hindi na yung hardware. Tapos, balik mo yung battery. Pag na-detect niya yung battery, tapos nag-charge, yun, pwede yun. Pero halimbawa, hindi nag-charge, hindi na-detect yung battery, anong pwede mong gawin? Palitan na yung battery. Okay. Kasi pwedeng yung battery na yun, mag-cause pa siya ng short circuit dun sa buong system mo. Sayang naman yung laptop mo. Sir, pwede bang gamitin yung laptop na walang battery? Depende sa model. Merong mga built-in na talagang kailangan may battery. Okay, para mag-on. Meron naman mga model na kahit walang battery, nag-on. Okay? So, sa desktop, sir, ganun. Pwede ba tong gawin? Madalang akong makakita ng desktop na may battery. Pero merong mga desktop na may mga backup power supply. So, yun, medyo hindi na natin siya kailangan pag-usapang issue. Next one. Issue number 8. Nag-restart yung desktop or yung laptop. Tapos yung time, saka date niya, hindi nagsisync, hindi nag-update. Kuwari, August 23 nung pinatay mo. Kinaumagahan, nung pag-on mo, hindi na siya August 23. Okay, o hindi na siya August 24 na dapat yung date ngayon. Bumalik siya ng September 2001. Ibig sabihin nun, mayroong problema yung CMOS battery. So, ano yung CMOS battery? CMOS battery, ito yung system battery. Maliit lang siya, parang battery ng relos. Yung malapad. So, ito yung nagme-maintain nung system time, nung BIOS, para updated siya palagi at nagsisync yung time. Okay, so madali lang yan. Pwede natin palitan. Tapos, maggagana na ulit siya, magsisync na ulit yun. So, usually, nasa 50 to 80 pesos na CMOS battery. Ang problema lang talaga is paano mo siya papalitan kung nasa loob siya. So, kailangan mo siyang buksan. Sa desktop, madali lang magbukas kasi dalawang screw lang yung tatanggalin mo doon sa backplate ng mismong desktop case. Tapos, i-slide mo lang yung gilid na pinto, open na siya. Okay. So, ganun lang kadali. Sa laptop, ibang usapan. Kasi iba-iba yung model ng laptop. So, kailangan, iba-iba din yung way kung paano siya buksan. Meron dyan madali lang. Pag nakita nyo, pag binaliktad ninyo, uy, nandito na yung RAM, nandito na yung hard drive. Tig isang screw lang. Meron naman, pag binaliktad mo yung laptop, walang screw. Paano mabubuksan to? Yung pala, nakatago yung screw sa ilalim ng mismong keyboard. So, may mga ganong unit. Kaya dapat talaga is i-research. Next one, issue number 9. Yung desktop mo suddenly, bigla na lang hindi nag-start. After ng electricity shortage or ng brownout. So, ano solution dun? Yung power supply unit mo. Baka na-damage. Sa laptop, usually, yung mga ganong bagay, nagsisurge yun. Ang problema kasi kapag sa laptop nangyari yun, direkta kasi sa battery itong laptop natin, nakokorrupt yung hard drive. Sa desktop, dumadaan mo na siya sa power supply. So, yung power supply unit, PSU yung tinatawag natin doon, siya yung una nasisira. Okay? So, pwedeng kailangan natin i-replace. Huwag na natin siyang i-repair. Bakit? Kapag sa desktop, bakit huwag nang i-repair kapag PSU? Kasi unrepairable ang PSU in terms of hindi mo kasi alam kung ano yung masira sa kanya. Pwede resistor, pwedeng ganito. Huwag na natin isugal yung unit natin para makamura. Okay? Kasi investment natin to. Pwede kasing maulit-ulit, masira ulit yun. Same problem, kasi ni-repair lang natin. So, doon tayo palagi sa long-term na solution. Huwag tayo dun sa short-term lang or para makatipid. Yes, naintindihan natin, may budget constraints, pero kung investment natin, lalo na tayo, nasa field tayo ng education, working body natin ang laptop and desktop, huwag tayo magtipid.
Kasi pag tinipid natin, tipid din yung performance niya. Okay? Issue number 10. Some key of your keyboard is not working. Solution. Sa desktop, hindi problema to. Palit ka lang ng keyboard. Pero sa laptop, problema yan. Kailangan mo alisin na yung keyboard, palitan. Pwedeng kailangan mo lang i-reattach yung cable dun sa loob or kailangan na mismo talaga bumili ng bago at magpalit. So, bakit ito kailangan kagad palitan? Pwede ba sir na nakakabit lang yung keyboard ko kahit di gumagana yung G saka H? Napipindot ko pa naman. Yes, pwede yun. Pero mas malaki yun pwedeng mawala kapag nag-short yung keyboard. Okay, kasi kapag nag-short yun, pwedeng hindi na mag-on yung unit mo, lalo na kapag yung power on mo nandun sa mismong keyboard. Hindi siya nakahiwalay. Yun yung mga tinatawag natin integrated yung power button dun sa keyboard. Yun ang problema. Pag di na yung nagpindot-pindot, di mo na mapindot yung keyboard dahil nag-short na siya, dead na yung motherboard mo dahil sa short circuit. Okay. So, punta tayo sa pinaka-paborito nating part. Siyempre, yun upgrades. Sino ba naman yung gusto na mabagal, di ba, na unit? Gusto natin siyempre mabilis. Pero ang tanong is, paano? Ano yun pwede kong i-upgrade? Una-una na pwede natin i-upgrade ay yung hard disk drive. So, yung HDD na tinatawag natin. Ano ba yung HDD? Yun yung storage. Doon natin sinesave yung my documents, yung photos, yung videos. Ito siya, nandito sa kanan. Yan yung itsura niya, kaya tinawag na hard disk drive. May disk talaga siya sa loob. So, yan, naaalog yan pag tumagal. Nagagasgas. Okay. So, meron siya lifespan of 5 to 10 years. Maximum na yung 10 years. Pag nakakita ka ng desktop na nasa 10 and above years old na, palitan mo na yung hard disk niya. Kasi, madami na yun na experience na pwede na siya magkaroon ng bad sectors, mahirap na siyang sulatan, or mahirap na siyang sabihin natin mag-receive ng files, saka mag-output ng files. Mabagal na siya in short. So, anong kailangan natin gawin? Upgrade natin to SSD. So, nasan si SSD? Ito siya. Solid state drive naman yung tawag natin sa SSD. So, 10 times tong na mas mabilis. Kung makikita nyo, solid state kasi puro na siya chips. Microchips na siya. Mas mabilis siya mag-boot up. So, yung usually na umaabot ng 30 seconds to 1 minute na sa hard disk drive na boot up, sa kanya, mga 15 seconds to 50 seconds. Ganun lang siya kabilis. So, talo pa nung SSD yung bagong computer ngayon na hard disk drive sa booting up kapag naka-SSD ka. So, sa upgrade, mahal ba yan? Yes, medyo costly. Pero ngayon, bumababa na yung presyo niya. Kaya nakakapag-upgrade na ng madaming lumang laptop, nakakapag-upgrade na sila. So, kung gusto nyong malaman kung paano mag-upgrade yan, madali lang naman. Okay? Meron tayong mga videos kung paano yan i-upgrade, paano mag-backup, paano mag-format, paano maggumawa ng mga bootable disk. So, yun yung buong process actually. Okay? So, sa pag-upgrade ng hard disk to solid state drive. As in, sobrang bilis niyan. Once daw na gumamit ka ng solid state drive, hindi ka na babalik sa HDD or sa hard disk drive. Totoo yun, promise. Okay? Next one. Ano pa pwede natin upgrade? RAM. Okay? So, itong sa RAM, usually kasi itong mga manufacturers, konting background lang. Kung ano lang yung system requirements ng operating system, usually yun lang yung talaga pinoproduce nila. Okay, halimbawa, sinabi ng Windows 10, ang kailangan ko lang ay 2 GB of RAM and HDD. Okay na yun sa akin. Hindi ko kailangan na masyadong madaming or masyadong mataas na specs. Okay yun. Okay? Kaso ang problema, gagamit ka pa ng ibang applications. Paano kapag gumamit ka na ng Adobe Photoshop? Gumamit ka na ng kailangan mo ng YouTube, kailangan mo mag-streaming, kailangan mo mag-online classes. Wala na yung RAM mo, mauubos na, mako-consume na siya. Hindi lang pang operating system. So, itong mga manufacturers, ganun yung nasa isip nila. So, kung gusto mo ng higher RAM, bili ka ng higher unit, higher price. So, parang okay. So, marketing strategy kasi nila yon. So, yun na talaga yun. Wala na tayong magagawa doon. Ang pwede na lang natin gawin is tayo mismo i-upgrade natin yung RAM. Okay?
So, usually 2 GB to 4 GB lang yung RAM. Pwede natin yung gawin 8 GB to 16 GB. Depende sa capacity ng computer. Again, paano natin malalaman yung capacity ng computer? I-research natin. Type lang natin sa Google yung model name ng ating laptop or ng ating desktop or ng motherboard. Tapos type natin maximum RAM capacity. Pagka-enter nyo dun, lalabas na kaagad yung mga infos kung hanggang saan yung maximum niya. So, yun yung maganda kay Google. Lahat ng information bibigay niya sa'yo. Biski sa YouTube, papakita niya sa'yo kung paano palitan yung RAM mo ng napakadali. Okay? Next one. So, can I upgrade my laptop? Of course, the answer is yes. Walang problema doon. Ang dali-daling i-upgrade ng laptop. Kailangan mo lang talaga ng tools, ng knowledge, and ng skills. Dagdagan mo na din ng napakahabang pasensya at tiyaga. Bakit? Kasi syempre, kailangan dahan-dahan. Pwede ka mayroong madisgrasya dyan and then yung system mo pwedeng di na mag-boot. So, pwede ko kayong tulungan sa pag-upgrade ng laptop ninyo. Kung meron kayong tanong, so, pwede kayong pumunta sa aking page. Ayan, meron tayong page. Pangalan ng page is Mark Ferrer Computer Maintenance Services. Pwede kayong magtanong doon. Tapos, pwede ko kayong turuan kung paano kayo mag-upgrade or kung paano mag-reformat or paano gumawa ng bootable disk. Wala itong charges. Pwede kayo magtanong. Unlimited. Okay? Basta't makikita nyo din yung mga gawa ko dyan ng laptop, saka ng desktop na naka-upgraded na. Okay? So, makikita nyo talaga yung difference. So, itong page na to, pwede kayo magtanong, mag-inquire kung ano yung mga gusto nyong gawin. Tapos, pag nireplyan ko kayo, it's either ikaw mismo yung gumawa dahil may research ka na, meron ka ng skills, kayang-kaya mo naman, techie ka din, katulad ko. So, pwede din kapag, halimbawa, kulang ka ng time, pwede ko din siyang gawin para sa'yo. Okay? So, walang problema yan. So, ngayon, muli, ako nga pala si Sir Mark Anthony Ferrer ng Araling Panlipunan Department. Kung meron kayong mga tanong sa computer, feel free. I-message nyo ako sa Facebook, sa Messenger, o dito sa mismong page na to para ma-assist ko kayo. Walang charge yun. Libre lang po ang magtanong. Okay? As in, napaka-workable ng ating computer. Ang mga mahirap na lang pong i-service ng computer ngayon ay yung Apple. Apple na MacBook, tapos yung um, mga bagong labas na laptop na nasa loob yung battery. Yan. Sila yung mga mahirap i-service. Hindi ko din alam kung bakit, pero parang sinasadya yata ng mga manufacturers na maging disposable yung mga units na nilalabas. Okay? So, hanggang doon na lang tayo. Paalam na po. Thank you. Thank you so much.